nilabhan. Kay Bulakaw ta. La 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 la. La la. Pag uko na human og labak. Wala kog trabaho. Kung ako na human sa akong mga staff. O orang mga sanina. Tulog pa man na tong kauyaban. Hinihini sa tani. Yeah. Hatong ron. Muti kong nilabhan. Tuburan sa kinabuhi. Yan ang tamang laba. Kahit pagkautak na. Simpuyor na ka. Minsan magpalabada diha. Ay, maglaba ko. Kung mahon to akong balay, magpablising ako. Malaglag na ako kung mga tuwag. Yan siguro kaino. Yan siguro kaino kung kuan. Kung nanatay hindot na balay, no? Or yan siguro kung nanatay kagalingon. Huwag ko kaswig na ako kagalingon sa kad sa una pa. Kaya bagog ka kung naminyo ko sa una ba. Pag kaminyo na ako sa una, akong ban na, akong ex. Hindi siya ganahan may maglain. Kaya mamasboy man to. Wala ang yung problema. Medyo ko paswaya na ako ang balay. Manya, karon balay sa akong gisuon, pagpayag pa. Hindi baligyan ako. Ako ang gipalit. Niya rin akong gipa-repair. Hapit ko pa na human. Pero, ayop so mahuman na siya. So, ang hitabo ron, ako ang kagaling. So, nakasuwan ko akong kagalingon kung saan ako kanindot mo. Sana pa, ganahan ko mag-send design. I'm so excited. Excited kay ko sa akong kagalingon ako. So, happy kay ko, no? So maka-feel na ko kung unsay maglain. Wadyo ko kasuwayan na maglain. Wadyo ko kasuwayan na. Sige lang pag-ipos ko mama. Nga yun, ipulpos ko ugangan sa una. Paabot sa nga na hitabo nga nagbulag din sa kumbana, sa akong ex. Nahitabo, wala jud ko kasulay nga
Naglain di ako ko balay. So, ipon ko sa mga, sa mga pera, sa mga ginikanan ko. Ay, joke sa mga ginikanan until now. Pero kaya wala na makasaway na joke ko sa kanya sa akong kapatid. Kaya nga wala joke pasaway ana. As in, nakasaway mo. Dahil ka nakasaway na pero wala. Muna, unsan ako ka-excited kung akong balay na. Na, pahalag payag, basta imuhang. So, I hope so. So, kanindot sa akong balay na. Excited kayo ko. Excited kayo ko kauban sa ako ang minahal sa kinabuhi sa akong pamilya. Sa akong mga anak. Sa akong minahal. Sa akong mahal na mahal. So, pwede na akong madawat sa akong mga bisita. Nakasuway na jud ko ganing ako ang payag. So, pwede na akong magkanta kaya ako naman. So, sa kanindot sa akong dayan-dayan. Yan, pilo-pilo na ako kung mga nilabahan dito. So, happy kayo ko sa akong life. Sa ako kanindot mo resign. So, we'll see. There. Pilo ko sa nilabahan. Nakinigi ka ni sa Malaysia. Kani sa Malaysia kung sanina. Di pa rin yung dito. So, nindot kayo ba? Ganahan kay ko sa akong sanina dito sa Malaysia. Pero, kador kay ko. Nakita niyo, nindot kayo dito sa Malaysia. Dito sa Malaysia, bagagi ka naman sa Malaysia, dito, nindot kaayo. So, nakita niyo Malaysia. So, inana ko ka-happy dito sa Malaysia. Naka-feel ko dito sa nindot kaayos tanan. Naka-picture jud ko dito sa katubang ilang fountain ba na bitang gitawag nila Twin Tower. So, Petronas Twin Tower. Nakaadudod ko as in. Niya kay ba mo guys na ang nahitabo no kay nanampo ko dito, na milbil ko dito kay siging kaon. 7 days lang na milbil ko labi na kag 1 month. No? So, sa kapit pa kay kaon. Niya dayon, indot labi kay ilang pagkaon dito sa Malaysia ay dito ang lamit kay pagkaon, grabe. Niya dayon, hindi na ako siya pa ito na akong minahal ba kay ganahan siya mo ito. Na ako siya hindi na ito pero sa akin na makikita kasi nakita siya dito sa ano lang. Niya dayon, ganahan ko dito sa Malaysia, yadis yun. Ay, pag humana mo, ni ato mi sa Singapore, niya, dagan sa kikaon dito. Muna, nanambo ko na milbil mo. Nakita niyo akong bilbil. Hindi bilbil ko. Kay, tungod, sige kong kaon ito everyday niya. Busog ka ita. Niya. Itong amo. Kanoon lagi tagdaghan. So, doon din yung kaon. Muna, hot doon yun na itong kaon. Ang pagkaon nga iserve kay Haron. Kay sayang kay umang tao. Walay kaon. Niya imo usik-usikan. Diba sayang kaayong? Diba? Okay, thank you for watching guys, and then please don't forget to subscribe my YouTube channel, like and comment below. Bye bye. I love you. Mwah.